Welcome to my vlog, and ang channel kong ito ay bago lang po. So, please don't forget to subscribe. Tonight, I make vlog what's on our refrigerator. So, let's start. So, punta po tayo dito sa refrigerator namin. Welcome to our refrigerator. So, titingnan natin ngayon kung ano ang meron sa refrigerator namin. Charan! So, we have brown egg, paste, Chinese paste, and piaya. This piaya, one of my favorite. So, we have Black Forest. Pag gutom kayo, ito lang ang tatapat. Yan po yung pang-tapat ng aking gutom. And we have this. This is Chinese. I don't know. Kasi nga, si Jowa ay Chinese. So, may Chinese din siyang pagkain. So, this. Meron kaming milk. Alaska fresh milk. And this, kung nakikita nyo po ay eto, pure water. Eto. At saka nakaganda na ito, remembrance namin, tumbler water. Pag pumunta po kayo sa Aquaplanet, pag nag-purchase kayo ng picture, 1,000 above, meron kayong free tumbler. So, this water. Kaya kailangan po araw-araw may tubig kasi kailangan po ng ating katawan. Ba't ganun? Tapos hindi po mawawala sa ref namin ay ang Coke Zero. Tapos may kami sa Chinese din siya, pang noodles. And gravy from Jollibee. Hindi ko kasi naubos kaya ilagay sa ref. And Nestle cream. Ito po ay Chinese din siya, pang seasoning. At saka may Lipton. Ito candy po siya. Nilagay ko sa ref kasi masarap siya pag malamig. Ito po ay kape. Sa mahilig magkape dyan. Greatest white. Greatest brown. Ito po ay face mask from Korea. Shout out to my business partner, Junghon. Siya po yung nagdala dito sa Pinas. Kung gusto niyo umorder ng ganito, meron sa akin. Siya, 200 per pack. 5 pieces. So, dito naman tayo sa freezer. Ay, wala nang laman. Sa freezer namin is may kami, isa na lang po kasi ginamit yan, niluto niya. Baboy po ito. So, here sa baba. So, dito po ay may ang laman lang niya is siomai pork. Shout out sa mahilig sa siomai. Dito naman tayo sa baba. Ito is pipino. May orange tayo, isa na lang. Lemon para sa tubig. At saka apple. Ito lang yung fruits natin, konti lang. Kasi walang pera. At saka, shout out sa mahilig dyan sa mochi. May pagkain din tayo dito. Siya? Chinese. Binili niya to. Ito yung laman niya. Para siyang fudge bar. Ito, sili.
sili. Siling, kulay green. May sili tayong kulay red. So, mga Chinese kasi mahilig sa mga maanghang. Kaya, ang dami namin, marami tayong sili. So, dito, kung mapapansin nyo, yan. Mapapansin nyo, ang dami naming beer. Chinese beer po ito. Tsaka ito, beans. Beans to. Chinese din siya. And also this. Marami kaming ganito po. Kasi sa noodles. Iba-iba po yung flavor nito. Pero same lang sila manghang. So, may ginger tayo. Luya. Sa Bisaya, luya. Tapos, natay noodles. Ano siya? Noodles na mag spaghetti. So, ayan. Pang noodles. Ito kung napapansin nyo, nasa kabilang din, baonan. Yan po ay used oil. Pinaka-last sa aming ref is vegetable dito. May tayo. Tapos, pichay. Ang tawag dito, nakalimutan ko. Kaya na mag-judge, to. Kaya nang maglagay ng name. So, carrots. At saka sa pang noodles. So, yun lang po. Yan lang po ang ating laman ng aming refrigerator. So, ito, nakuha namin to sa, sa time zone. Tsaka etong mga fish, nung nagbakasyon kami sa Puerto Gallery, nag-beach kami doon. So, punta kayo doon, maganda doon. Ang kaso lang, sobrang layo. Like, share, subscribe, and please click the button up so you can notify our next video.